Barangay Talusan. Ilabi na sa kay Barangay Kapitan. Kag sa iya nga mga barangay opisyal. Mayong gabi lang sinyo ng tanan. Amo lang na. Hindi mo na magsugpunan! Sino ba naman ba? Gusto nyo ba? Tasa ko si mo. Ikaw na lang. O ikaw na ate. Ari lang ko magkahit lang ko si mo. Bogay. Sige na. Sa inyong tantanan ng mga pumuluyo dito sa barangay Talusan. Hindi po kumutang tanan! Kumut ka palang ako kumutang tanan! Amo na ya, ambyo. Amo mo. Bisan, ano yung mapangayoon sa akon? Ihataw ko sa inyo tanan-tanan ang inyong mapangayoon sa akon. Basta, inyong pakalipatan sa prabutong eleksyon ang inyong mapatuhon bilang mayor. Kasi ganang ka manamyaw ka lang nga nakatakat mo yan sa eleksyon. Tanay ka. Ano man? Sa eleksyon ko. Sa nakalapot sa seleksyon man. Hindi ko magsilingan, nakahandong mga magpatalagan. Oo. Ay, sigurado kita na. Sigurado padagan ko. Totoo ka? Oo, sigurado ko padagan ko, Mayor. Padagan ko, Mayor. Oo. Tahu iba supporter ko siguro, no? Oo, eh. Padagan ko, sigurado kita yan. Teka. Hindi ka mapatagan, Mayor, pre. Sa Pasig City. Mapatagan ka, Mayor, sa Pasig. Hindi kayo mo yung mga iba sa Lumangkas. Mangok kasi tao. Alang ganito ko yung mga panya sa Pasig City kay Wadyo Tao. Ano yung mo tao? Sarap kaya. Ay, matuod ka rin, no? Kaya galing eh. Lahog-lahog lang yung mo kayo, dumadugangan, pero kamatakas yung mo. Pero galing na. Kanta na. Magkanta? Abot mo siligong gali, magkanta. Malaan mo, pre. Wala ko yung kapatuga-tuga kanta. Kung hindi, malang nakon sigurado ang gitarista. Oo. Nahiga ka sa akong gitarista, ha? Sus! Gitarista ako sa una, ni Montor. 20 anyos na gitarista ako. Gitarista ako sa Pasig City, 20 anyos. Gitarista ako sa Manila, 20 anyos. Gitarista ako sa Negros, 20 anyos. Gitarista ako sa Cebu, 20 anyos. Gitarista ako sa Mindanao, 20 anyos. Gitarista ako sa... Isip ko no, 120 na to. Anong ka 20 anyos? Pinalitan mo sa lumaw? Ilan ko? Oo. 35. O, sige na. Sige, kanta na. Maganda. Pero ako sa maganda, kinanglan na ay karap ka man.